Check 1, 2. Check 1. 1, 2, 1, 2. Lapel. Lapel 1. Lapel 1. Check. Check. Pinakauna ka ano number boy? Thank you so much. Oo. Kailangan lang natin sendan lang. Uncle Kurt? Yep. Check na natin yung kay... Ano yung hawak mo ngayon? Itong lapel 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, okay? Wait lang. No, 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 no. Okay, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Uncle, come here man. Bigyan mo to. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Kaya yun. Try natin maglipat ulit uncle ng mic. Pwede na lang nag-test tayo. Ano to? Ito yung same na static natin ng dati. Wait, so ito natin yung Baba naman nun. Yung system volume, baba naman nun. Hello, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lagyan natin ng BGM. check natin kung kaya na makover ng sige man uncle. 1, 2, 3, 4. Hello, hello! Magandang gabi! Magandang umaga sa inyo lahat. Babaan pa natin yung GM. Kaya niya pala i-join out. Kaya i-join out ng BGM. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ala, sana all. Nawala yung water wheel. Meron pa na. Ano naman? Coin purse. Oh no! Lang na ako din. Hindi mo kala na po talaga. Sabi niya, oh no, she's back. Itsura ako. Pag-asa. Ay, so kaya, uncle? Kaya? What do you think? Ay, so kaya, uncle? Kaya? What do you think? Uncle, magsalita ka nga. Teka, wait lang. Hello? Hello, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Anong project gamit mo? Yung balitaktakan din na project?
Saan galing yun? Ayun! Wala na. Hmm? Isa pa nga, yung stream. Pakinggan natin. Hello, hello. Isa pa nga, yung stream. Pakinggan natin. Hello, hello. Wala na, buong-buong na talaga. Lampas 30M na girl. Oh. Hello. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Oops! Sinam. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pa-frame na ako. Check. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hello? Will you be the secretary via my email? Of course! Later. Text mo sa mga this is child of God ganyan. Hindi, this is rape. Hindi na may baga ka din yung sigareta. Bo, shit, mga ano push tayo, Opal? Napin. Let's go. Ito na yung... Mic. Sound check. 1, 2. Mic, Sound mic, check. mic. Ang ina ako. Sa may tsura ko. Ang gwapo ko, shit. Tomboy.
Ina mo ah. Tutulog tayo mamaya, gago kang babi ka. You chat na? You chat na, Pierre? It's okay. Mic, Sound mic. check. Hinaan nyo ng onti na lang yung akin, mic, kasi malakas yung boses ko. Mic, mic, mic check, mic check. Mic check. Mic check. Sige lang, dapat magsalita lang kayo. Sound Mic check. 1, check. 2. Sound check. 1, 2. Grabe naman yan! Lumabas na, Here. Charles, ang ano. Yeah, oo. Yes, ang lumabas resulta, madami na pong mga lugar dito sa Pilipinas, ang 100% na po ibig sabihin, tapos na ang pagbibilang ng lahat ng mga ng mga boto ng ating mga botante sa bawat mga presinto, kung saan po sila Tama. bumoto. Yes, and Oo. dito nga po sa Baguio City. Nakuha mo yung dun sa Benguet? Na. Oo, panalo si Namoro. Oo, yun ang kukunin mo Hindi si Diklas nanalo. Diglas ang nanalo. Si Diglas ang nanalo. Pumasok yung Itogon ang laki kay Si Namoro. Diglas ang nanalo. Tingnan mo. Ayan, grabe. Kita niya, pare kayo. Sinamoro ang gobernador? So, anong national namin, girl? Pag-usapan natin ito ba? Tingnan niyo tingnan na to. Yung monitor niyo. Ito yung maths ko. Wala. Okay. As of Now na, 542 ito. Ongoing siya. 5:42. EBS yan? EBS?